Hey guys, this is me, Jelly, and welcome back to my YouTube channel. For this video guys, ipapakita ko sa inyo ang panibagong prank na naman. So, yung prank na ito guys, hindi ko ginawa para kay Lilyang, at ginawa ko para sa aking mga anak, yung dalawang eldest sons ko, si Gigi at si Judah. So, ayun, biglang prank lang to guys na ginawa ko kani-kanina lang. So, sana yung magustuhan nyo at hindi ko alam kung success ba ito or if it fail. So, panoorin nyo na lang guys. So, kung gusto nyo malaman guys kung nag-succeed ba talaga ako, na epic fail ba talaga, o kung estresado kayo for this video guys, just keep on watching. Kasalukuyang naglalaro si Gigi at si Judah sa labas, pero inutusan ko si Gigi na tawagin niya si Judah para ayun nga ipaprank ko silang dalawa. So dito ko isa-set up yung camera guys. Ayan, dito ko ilalagay yung camera, tapos tatakpan ko lang ng wipes para hindi masyadong halata. Hindi ko alam kung mahalata mo. Hindi. So yun nga guys, sana magtagumpay itong prank ko na ito. So, kasi bigla-biglaan ko nga lang naisip, no? Wala talaga sa isip ko kanina. Kagabi pa lang nag-isip na ako ano bang gagawin ko para sa next video ko, ano bang content ko sa next video. So, ito yung naisip ko. Ngayon lang talaga. So, biglaang idea lang to guys. Actually guys, kakauwi ko lang galing sa center kasi immunization ng bunso ko. So, sana nga magtagumpay. Sana nga. So, andun sila sa labas. Kaparating na sila sa setup natin ng camera. So, see you mamaya guys. Bye. Update ko na lang kayo mamaya. Sana magtagumpay tayo. Okay guys. So, lalagay natin ito. Ayan. So, kita yung duyan. Dito ako uupo kasama yung mga anak ko. So, si Judah at si Gigi. Diyan ko sila palalapitin. Okay? So, dito ako duyan guys. Ganyan. Duyan na ako ganyan. Tapos dito ko sila kakausapin. Sana yung maniwala sila. Sana yung magtagumpay tayo. So, guys, sana, i-cheer nyo naman na magtagumpay ako. I-cheer nyo ako, guys. Okay, bye-bye. So, a few moments later. Ako isultinin nyo. Ayun na, tarong ha. Ano ang mami Judah? Mama, Saka na kayo muta. naman ba? Ay, saka po. Saka na kayo muta. Ano na, sige. Judah. Ako isultinin nyo. Ayaw. Saba. Ayaw, saba ato aran eh. Ay, saba dila. Dili. Ay, saba ha. Ay, saba ng RJ. Ay, saba dila ng pinsa. Dili ako ang ginawa ng mga. Dahil ang mami. Ang aking anak tinood si Jaren daw tumiga. Hindi ako agma ako na yung text ko na tinood ng mga mami siya. Mami mo yung nila. Waon na mo. Hindi na ako yung tinood ng mami. Kasi lagi ako tinuod ng mami. Kaon na mo sa tinuod ng mami. Ito na mo to. Kapag siya.
ako nakatinood ng mga dili ako yung tinood ng namin. Kadungan mo sa ilang bahay. Ito sa kuwan, lapit sa kanang lila. Nakapulog siya. Ino. Nandita ra ba ito ng mami? Gabit niyo kami. Joke. Di. Da. Naprank ka, Juda, Ede. Naprank baka. Ang sa may manggibate nga dili ako kintay ng mami. Tol lang ba? So kadto kasi manggibate nga dili kintay ako yung mami. Kahilap ko. Ikaw Juda, kasi manggibate nga dili ako yung mami. Kasi manggibate. Ganahan ka nga di ako yung mami? Dili, ganahan ka kasi ako yung mami? Ikaw, Gigi. Ganahan ka nga ako yung mami, dili. Napang si Gigi o si Juda. Sige, bye. So, mo to guys, yun lang po guys. Na-prank po natin si Gigi tsaka si Juda na tinang ko sila na kunyari hindi ako yung totoo nilang mami at saka bukas kukunin na sila ang totoo nilang mami. So, ayun nga, yung reaction nila si Gigi parang maiiyak na daw siya. Si Juda tawa pa rin ng tawa. Hindi niya maintindihan kung ano yung reaction niya. So, ayan, sana success ba yun? Hindi ko alam. Nakita ni Gigi yung video. Epic fail. Pero okay na rin. Nung una na pala na-prank naman sila. Pero parang epic fail pa rin kasi nag-video nga daw ako na huli nila. So, yun lang guys para sa video na ito. At sana nagustuhan nyo. Sana nag-enjoy kayo. At sana siguro pag-aadalan ko pa kung anong next prank ko. Yung mga anak ko. O kay Milyang. Sana naman magtagumpay tayo guys. So, yun lang siguro para sa video na ito kasi medyo matagal-tagal na rin ako yung walang upload na video kasi usually guys everyday ako nag-upload ng video but for this week I think 2 days na yata na wala akong upload na videos kasi syempre may problema din naman kasi kami guys personal, so ayun kaya hindi ako napag-video. So yun lang para sa video na ito. I hope you like it guys, and if you do guys please like, and kung bago ka sa channel ko please subscribe to my channel and click the notification bell for you to be notified kung may bago tayong upload na video. See you guys and thank you for watching. God bless you all. Stay safe. God bless you. Bye bye.